Sige. Wala namin dalawa. Okay na, sir? Okay na. Oo. Mas maganda naman, makadamit na lang para Madulas. Oo. Sando nga pala ako, ano? Sabi ko pala, magsasando ako. Ito ko rin kasi boss. Sabi ko nga, dito. Matulog ata, mga call center tao dito. yung mga taga-Pampanga, hindi nila mabuo-buo yung ano nila eh. Schedule. Oo. Kaya nga, nabubusit ako to. Pero yung Manila, ang dami Ang galing na ano? nabuo nila. Oo, mas malayo. Bukas pang alis namin, papunta doon. Kaya nga eh. Pero ilan pa ba yung sa may van? Dito sa Clark? Sa may Pampanga, ilan pa? Ayun ko, Ang dami na sila. Pero hindi O ba hindi na tayo sumali doon? Eh, kailan pa yun? Wala pa sigurado. Inusog ko ngayon nila eh. Schedule nila eh. Kaya nga, nabubusit ako. Parang alas Sa ano na sana, Martes. Oo, hindi sila interesado. Nung una, ang inukulit ako. Wala ba na boss? Wala ba na? Sige, magpamassage ka. Ano? Hello! Saan ka na? Andito na kami. Tapos na si... Oo, tapos na si boss eh. Ako na susunod. Eh, mahirap ito maghihintay nung pala nakakaya. Ha? Sabi nila naman sa... Malaki na ang labasan. Tapos na kaagad. Mabaho to. Hindi ba rin? Kanina pa kami. Yan. Ano kung ano problema? Itong masakit nito, Oo, kabila. 30 minutes. Oo, yan, yan, yan. Hindi, 40 minutes ata. Pero na buong katawan ko kanila ko. Opo. Sige. Sige. Ito po. Sige. Oh, balik yung pay-pay ko. O, sige. Naghahanap kami dito ng ganyan, kaso wala kami makita. Puro Marami daw dito eh. Wala. Hindi nila yung ako nila. JJP lang ang massage eh. Ay, walang lalaki. Sandali Tapos sir. walang lalaki. Hindi daw nila kaya. Ito, meron na dito. Yung spine mo. Ayan, yung luwag. Nakikita sa red. Mga kapa. Oo, nakakapa siya. Puro lamig yan. Hindi po siya lamig. Actually, hindi po lamig. Ang pinagsasakitan ng luwag. Ano? Yung mga buto na malalambot, nadidislocate yung mga sa maling galaw. So dapat Ito po. ilang beses ka sa Kaya isang masakit yan. Ito po. Kaya oo, sakit yan. Yung L4 mo, twisted. Tapos ito, kumbok siya eh. So, ibig sabihin hindi siya twisted, kundi pag ganun siya. Oo, kung ang gamitin, babayaw mo na yun, sir. Ayan, yan yung pose kung bakit pumasakit yung mga yan. Ah, Kailangan pala yun? ng adjustment. Sige, ipalalambutin ko muna yung mga ugat niya. Di ibig sabihin pala, hindi pala yung katagalan ng paggagano mo, kundi talaga ayusin mo na talaga. Ayusin. Depende sa pag-ayos. Pero hindi talaga tumatagal. inaano ko na lahat. Ayusin na. Kasi kapag, for example, ito, affected ito, hahatakin niya yan lahat eh. Yung iba, sasakit yung tuhod, sakit yung siko, tapos yung sulod. Sakit nga eh. Hahatakin niya kasi yung mga nerves. Kasi kung na-disform siya, kung yan, na ganyan, may nerves siya dyan. At saka ugat. Wala pa tayong video mo. Wala. Meron. Ay, Ang matigas ng likod. buti hindi ka naman ninervous, baka sabi yung scam kung wala. Ay, hindi na. Hindi naman. Mabait naman yung kachat mong si boss. Ako nga makulit doon sa group eh. Di ba sir no? Oo. Ano ba yan? Tuloy ba yan o hindi? Sabi ko doon sa mga grupo. Wala eh. Ilang beses ako nagbigay ng schedule. Nung ano lang pala sila, Marites lang. Puro latest. So mas maganda pala nakapantalon, at least nakakamong dito sa ano. Opo. Malalaki yung dalawang... Ilang years mo naman na pinag-ganyan? 7 years. Hindi, ilang years pinag-aaral ng ganyan? 7 years. Hanggang ngayon po nag-aaral. Hindi, yung... Ay, hanggang ngayon? Ay, paunti-unti. Nag-actual ako ng 7 years. Koreano yung nagturo. Tapos ngayon nag-online ako kay Chris Leong. Kilala niya. Yung magaling na Singaporean nag-ganito. Magkano ba yun? Marlon ba yun? Kay Dr. Rob na yung asawa ni Patricia Aguirre. Oo. Sa 5,000 po yung single session. Consultation lang yung 3,000. Tapos yung iba sinasabi nila, mayroon din mga katulad ko, mahal ng ano, nasa 2,500 to 3,500 lang.
Ilocano ka? Ilocano. Oo, Ilocano. Kakaibigan tayo. Taga ano mo yan sir? Okay, sila. Nung nakaraan, ang dami din doon. Okay sila? Alcala. Pagka nga, Sa Alcala. pag mayroon, isahalin mo ako. Sige po. Paad kayo Pag isa, kayo. boss, hindi mo ko na boss eh. Naka-pero no, sa pampang. Ano mo labas eh? Sige lang. Para pati yung papa ko, iwan ko din. Sige. Kanina yung pinanggalingan mo sa bomba na mo. Nagkakong kanina ba yung babae? Babae rin mo nakakita ko sa kanya. Hindi. Karamihan babae yung sa GC, yung mga taga Manila. Meron pa yung 85 years old to, dadalhin nila yan. Hindi mo kayo, baka mabutol na butulong. Pwede. Yung mga anak ko po, from Impan. Hanggang ngayon, ginaganyan ko sila. Kaya maayos yung buto. Lalong-lalo yung mga bata. pa yun. Opo, okay sa kanila yun. Side po kayo sir. Harap dito. Medyo... Wait, yung ganyan na ayos na yan? Opo na yan. Ha? Ayos na yan, gano'n? Oo. Yung mga tumutunog yun yun. Kasi yung Mawala lang ganyan. balas. Pag pinisil mo kasi yan, crack, sabi yung gano'n, babalik siya. Pag ito na ayos na pala doon. Ganun yan. So, ibaba niyo po yun. Dapat binibidyohan mo ako. Look. May nakabigyan ako, pwede naman pakasasalin ni Kon eh. No. Pwede, Pwede pwede. mo po rin saan. Sige, relax lang po ha. Nandito yung ano yung isa. Sige, relax po ha. Oh! Lumapit ako. Galing ah. Isa. Tama na yung boss. Tama na. Hindi, ikaw. Sige ba po? Yan. Okay. Relax lang po ha. Sarap. O yan, okay na siya. Balik na. Sige, higa po. Ay, yung mga naparalyze lang. Ay, yung mga nakon. Nagbago Naayos ba rin yun? ako. Oo. Naayos ba yun? Ini-stroke. Na-stroke Stroke pala. ako. Mamayang hapon, may pasyente ako ng stroke. Kasama yan to. Oh. Dami ko may schedule. Mga na-stroke naman, paano naman yun? Dapat talaga ilang pa yung session dapat yun. Sa ano, Weekly? hindi po. Kung kay stroke niya, pwede siyang 3 times a week. Pero pag ang matagal na? session, pag matagal na, ganun pa rin. Pero yung first week niya, sunod-sunod. Tapos ano, Kaya naman po ganun. nasa 16 to 32 session. Pero kung malayo, hindi ko pwedeng kukunin. Mas magkasin lang. Hindi, yung doon na sa amin, yung malapit lang. Kasi yung travel eh. Relax. Relax po. Ako mag-relax. Hindi rin mulok. Hindi nga sir. Ulitin mo nga sir. Okay. Joke lang. Sige, relax lang po. Oh. Sa ulo naman, parang naging ganyan. Relax. Wala. Boss, yung tuloy mo, boss. Wala na lang. Mga tabi tuloy mo, boss. Ang babaho yun. Yung sa akin, di ba lang mabangunin sa akin, boss? Sige, din sa labas. Tingnan natin. Oh. Ay, kanyang tuwalya na lang. Pagkukuha na natin mamaya sila kan. Higa pa. Taas ko yung... Hindi ba na po? Mas kaya mo, boss. Sige, relax lang po. Oh. Sige po, upo po kayo. Parang hiwala yung katawan ko tsaka ulo. Upo po kayo. Ganyan na. Di ko talagang gusto mong baliin yung dito niya. Kaya kayong baliin dito, no? Yung teacher po namin mayroong tinuro yung
dapat hindi binuti. Kasi pag pinindot mo yun, mapaparalyze. Ah, Tinuro sa akin yun. Hindi mo tuloy sa amin mo para ay, joke lang. baka kunin mo na. Competition. Mapapantay. Sa yung pinag-aralan, no? Magreklamo na siguro yung isang customer, mababal na kayo, no? Hindi naman. Hindi, halimbawa, paralyze siya dahil sa ginawa mo. Ay, hindi naman. Alam ko naman yung... Para ibalik. Saka hindi, hindi naman nakaka-paralyze. Yung sa sa masahe, yun, talagang marami kang hindi dapat sana tamaan doon. Kaya yung iba sumasakit eh. Hindi ko ano sa kakuha. Ganun po muna ulit. Ulit. Oo. Sige, higa lang po. Yan, sige. Relax. 1, 2, 3. Sapa. Wala na. Straight. Kung hindi na siya po. Lahat na. Kaya hindi mo na. Lubo ko. Okay. Tayo ko. Sige. Yan. Sa tingin na. At lang. Hindi mo matigil. Tulong pala, tayo nga pala pag-tulong. Okay na po. Kasi dalawa. Kaya nga, sabi ko, babagsalit kayo yung gumong, tagal-tagal na. Ay, yun na. Ano? Tayo dalawa. Tapos na kayo? Sabi sa'yo, nandito na eh. Tapos na kayo? Oo. Gusto na. Hindi ano yung pag-imal kayo ng bus. Dala kayong sarili niyong tuwalya. Dito rin sa'yo. Talikod lang. Buo yan, buo. Halos parehas ah. So, isang din naman namin eh. Vertebrae. Stroke of line eh. Tulog. Tulog ba? Dami. Tulog sarap mo, no? Ayan. Dami kasing 8-0 sa tatlo din. Oo, no. Tara na. Tumunog. Oh. Hmm? Pagod na ata eh. Ha? Tapos na ulit. Alam mo may mangyayari dito sa atin, kaya paggawa kami nato eh. Na ano mo yun, nasa site ko na eh. Side ka mas. Dito, harap dito. Hindi na naman kayo. Kaya pagpunta po kayo mapantay. Okay. Kasi yan. Kaya mas lang. 1, 2, 3. Ano po? Uy, ko. Kabila. Dito yung ano eh. Dito yung problema mo eh. May problema. Masyado mabigat mga ubas. Relax. Higa po. Higa. Hindi. Higa, hindi pa, higa. Marunong ka ba talaga? Ano pa na no? Higa. Balik mo na yung... Relax lang. Relax lang.
Taas. Ba. Ba. Sige. Tumingin na yung mga sisili ko. Opo. Lubog ito. Hindi. Iwala yata yung mo. Relax pa lang talaga kailangan per se, no? Oo. Hindi rin basta-basta. Oo. Hindi basta basta. Alalay din pa rin. Di ba? Alalay pa rin. Parang dali lang kapag napapanood eh. Dito kaya maayos pa yung loob mo. Hindi. Balik ka ba? Dalawa. Hindi nung balik kung hindi na. Saan? Tingnan mo. Dalawa ba yan? Ano balik kung hindi na? Ay, na ano to? Ha? Na ano siya? Basketball. Okay mo niya. Hindi yan nag-grab. Dahil pangit kasi ito ano ba na siguro. Matagal lang sila natin ba? Ay, siya ba? Wala na, ano naman siya. Wala pa grab yan. Ito, ikaw Sa na. formation. Pero dito dito lagi ba? Wala. Kumbaga na ayos. Pagsakit, pagod na yun. Wala eh. Okay naman yung pagod. Ganda na ako. Kasi. Hindi, okay siya. Okay yan. Oo. Kasi parang ganun yan. Palit kamay daw. Ha? Palit na niya kung may hindi. Natural na talaga. Nandadaway pa, no? Yeah. Tumutol pa, tumulong. Tayo. Gusto ko balik na, hindi ako mapatulong natin yung isa. Sa tayo. Yeah. Yeah. Yan. Tigil. Andun ka sapatos. Tapos break. Pwede namin, Jazz. Okay lang po. Sa akin dito, may ano dito. Namamanit. Dati pa tayo. Bus na. Parehas tayo. May slice. Ito mo sa side. Oo, may sugat pa ako eh. Ayun, Sariwa ko yung sa ano. Na-dislocate to eh. Ganito po. Ah, kasama ba? Ako- Matindiro ba? Ako mong nalig. Ah, sarili mo rin. Oo. Pati si Mrs. yung ganito niya. Saka yung tuhod niya, gano'n. Oo. Sabi ko, grabe, mabagal lang na ang takbo. Hindi na sila motor mo. Sa harap ko yung telescopic niya na Ay, balikan. Malaki. Hinulitan ko lahat. Nalugi nga ako eh, 2,000 lang yung binigay. Tapos nakagastos ko 8,000. Ganun din, nagigit. Dapat kotse na yung bili mo para iwas-islas na. Ngayon sinasabi na sa GC. Kotse nga. Ito ang sa iba lang. hindi. Saan mo ba? Ito. Ayun dito. Ayan. Dito nga, dito. Parehas din ah, yung kanina. Yun yung dalawa. Pero dyan sa balikat ko sa dito sa banda. Dito. Kasi si, uwi na yata, matras na. Ito C1. Ayan. Pero affected lang ito dito. Ang hila. Bakit anong trabaho niyo? Sa construction. Kaya pala puro dito. Ayun, masakit din dyan. Ayun. Dito po. Sige, relax lang po ah. Isa pa. Lagi sumasakit to. May laman eh. Parang wax. Ano ito kapag sumasakit kasi, pag naligo siya, sisipsipin niya yung tubig or yung pawis niya. Kaya kapag naamuyan dun sa loob,
magiging parang option. Yan yung sinasabi nilang ano, Prosen. Prosen. Paano mawawala yun? Ganito lang din. Babagbagin niya eh. Kasi kapag na-align mo yung buto, aalis yan doon. Mababagbag siya. Paano nalabas yun? Matutunaw, sasabay din sa pawis. Luto mo na. Kaya yung iba, kapag natapos silang ganito na pag nagpapawis sila, yung tinutulak kasi ng ano, ugat, yung mga bara. Yun yung exam ko dati. Dito. Sabi ng teacher ko, hawakan mo yung paa ko kapag napatunog mo ng isang hawak lang, sabi niya, pasado ka na tayo. Napatunog ko. Sige po, side po kayo. Tumulo ka. Straight po. Yung kamay niyo po yun. Sige, bigyan mo lang. That's 1, 2, 3. Kabila. Lambot ka pa. Pag ganito po. Ang lambot ka. Higa. Wala. Nagdato ka. Wala na yun. Yung inindang mo yan. Yung pinuntahan ko kanina, nag-yoga master yun eh. Sakit doon ng likod niya. Kanina, okay na eh. Ayun ang pinuntahan mo. Natuwa lang siya, makakapagturo na ako ulit. Sabi niya. Ayos lang. Maganda yung ano, pinapatunog yung leeg. Iwas high blood yun. Yung dito. Oh, pero hindi tirayan ni ano yung sa panel ko at simple ko. Sa inyo. Oo. Sa inyo. Ang lahat na yan. Lahat na ng ano. Lahat na ng lugar. Basta talaga kang boss, ano na, laki. Bataya, sa inyo ba sir Oo. yung kuryente hindi nasisita ngayon? Di ba na-issue ngayon yan? Yung ano po. Sa mga kuryente, ano? Para sa akin po hindi advisable. Advisable lang siya kung i-stroke. Ay, hindi, ayaw. Sa ano, yung Parang kasi iba na. Ano ba? Pawal sa palagi kuryente natin, bayad na rin sa kuryente. matatang bayad, oh. Akala ko yung Ay, sinasabi niya eh. yung electric mo sa namamanit. Anong problema din? Yung sa motor din. May body ba wala? Pero walang problema. Mamanay daw palagi, kagagano siguro siya. Hindi gamit ko. Ay, ganyan kanan pa. Sige. Okay naman siya, ano lang. Nag-iwalay na. Nawala siya na. Uy, sinungaling. Yeah. Look. Yan. Yeah. Malaki ang mahirap. Sige, balik mo balik. Lumog daw? Sige, Isip sa'yo eh. higa lang, higa. Yeah. Hindi, ganun mo yung kami. Tapos higa. Sige, ano lang, relax lang.
Sarap. Ayun. Ano nga? Yan. Lepas na. Dito. Limit na. Kaya pre, tapos ka lang? Oo. Bilis oh! Naman. Ayos. Ayos. Yan ang pinakamaraming labutok. Ano yan eh. Sa loob lang ng kanya, sa isang kwarto hindi lumalabas. Nag-i-erog niya ako kasi. Dati buksigero yan. Ang maganda record niyan. Paano ba, sir? Hindi pa po. Dapat. Dapat ba? Pati siya ganun din eh. Nakikita na yung ano. Alin? Yung problema. 8.5 daw yan. Hindi ko rin. Din sa walang ang boss. Yung spine tested din siya. Katulad sa kanila din. Oo? Mabait kasi yung ano yung 22 eh. Isbit! Hello, sir. Meron kami pinaka-commander lang ni Ronan regarding sa charges na 2.2.5 million. Kaya lang po. Huwag mong Oo, hindi pa pinako ko kay Loret na rin. Pinacheck ko yung... Nag-send kasi siya ng per linear meter. Ngayon, kakaltas na. Okay lang sir. Hindi sa kumpuyo kung saan kung ano yung last deliver na rin tayo, di ba? Yun. Sige sir, check namin yung... May bilin ko na. Very good. Very good. 15 yata. safe po kayo. Sabi na. 14. 14, sir. Ayun ka. Look, ano yung... Yan. Tama, sir. 14 nga pula. Sige, sir. Salamat. Very good, sir. Very good. Saan po? I-check ko lang. Sige. I-check ko lang kung ano yung babawa na kailangan babawa. Busa. Pwede na. Sige, 3.5 na pre. Ano? Lumagot ako, hindi. Ang haba ng Pwede na. Pag ano konti. Lumabas ka pa. Sa gilid. Yan. Ano? Kaya, hindi. Ayun, nasa on. Naku po! Ano? Higa po, higa. Yan. Utang ang makahimatay ito. Hinihimatay ito, sir. May sakit na epilepsy. Naku po! Pre, Sulit may growth ka pre. Ang breaker oh. Naku po! Utang nalintik mga lagot to ka. Look, ano yung 5? Billing namin 14 yung 5 million, no? 5 point something. 5 million daw? Oo. Starting yun. Ha? Starting yun. Kaya nga sa atin nga, billing. Iba tayo. Lakas na Ayan, lagot. yung baba. Relax. Patay pre ha. Oo, walang sarili yan. Hirap lang. Naku po. Ito pa yung dito din na yung sulit yan. Parang nabaling kawayan. Gilid din ako ng jump pre. Gilid din. Baka mahiwalay ulo niya. Gilid din ako. Ayun, sa sige, upo po.
Sulit pala sa'yo yung ano eh. Yung 300. Kaya. Di ba lukaan mo rin? Gawa ko. Oo. Gawa niyo po. Hindi. Lumutok. Bagong ko na ito pala. Lamig sa katawan ah. Ay. Kali pa yun. Sige, hirap mo ulit yung kamay. Sige ako nga. Sige, hilap. Hilap. Ano? Tayo, tayo. Video ko. Video ka. Ay, hindi pwede magluloko ka dyan. Bumalik na. Umulik na ako. Okay na po. Break mo pala yung boss eh. Oo nga. Nakita na video. Nakita ba? Hindi. Oh, ano? Anong pa iniisip? Ano? Okay na. Na ako. Yung madalas. Yung... Hanggang na ba boss? Salamat po. Salamat.